Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po ulit sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. So for today po, gagawa na naman tayo ng napakasarap na dessert and I can say na perfect po ito for Noche Buena and Medianoche. And ito ay ang Ube Halaya or halayang ube. So ang dami na pong gumagawa nito, may kanya-kanya po tayong version and gusto ko din pong i-share sa inyo ang aming version. So, let's start how to prepare this very yummy dessert. So, ang ating ingredients ay okay, so guys, kung titingnan nyo, yung ube, na-grate ko na siya and sabihin ko na lang sa inyo how I prepare our ube. So, let's watch this. So guys, ito yung ube. Yung mga nasa 1 kilo na ito. So, hugasan yung mabuti. Ayan, so hinati ko na yung ube. So, start na tayo sa ating mixture. Okay guys, so let's start our mixture. So, meron tayo ditong evaporated milk. So, ito yung 1 small can of evap. Ayan. And then, meron din tayong condensed milk, 1 can of condensed milk. Any brand. So ako guys, hindi na maglalagay ng sugar kaya madami akong nilagay na condensed milk, 1 can. Okay, and then 2 cups of coconut cream. Then mix well. Okay guys, after mixing well, iput na natin ang ating mixture sa ating grated ube. So itong ube ko po is 1 kilo. Ayan. Okay. So ang challenge lang po dito sa halaya ube ay ang paghalo. So kailangan mo talagang haluin to ng haluin during cooking. Okay? So, i-mix well lang din natin to guys hanggang ma-mix lahat yung ingredients and then saka na natin siya iluto sa pan. So, kung meron din kayong electric mixer, much better. Ayan, ang bango, naamoy ko yung ube. Yung iba naman guys, may white ube kaya naglalagay sila ng food color. Pero itong ube natin talagang violet siya. Okay, halo-halo pa rin. Nakapagod na. 5 minutes ko lang yung hinahalo. So, patience lang guys. So,
So, habang hinahalo ko, pinapainit na rin natin yung ating lutuan. Okay. So, kung mayroong kayong blender, pwede rin yung i-blender yung ube para pinong-pino. Kaysa grape, pwede as an option din. Ayan, so okay na to. Okay guys, so lagyan na natin sa ating lutuan ang ating ube. So, sasalain natin siya para yung mga solid masala, para siya. Tingnan lang natin yung Ayan. Kaya ko lang sinala para baka kasi may mga buo-buo pang ube, natin, durugin natin. So far naman, smooth. So, okay siya. So, ilagay mo na beans. Ayan. Pinong-pino. Pinong-pino siya. Okay guys, so let's start our journey of mixing. Yay! So, mix lang natin to for how many minutes? Non-stop. Oo, non-stop dapat to. So, kailangan dito may kachismisan ka para hindi ka ma-bored at mapagod. So, samahan nyo ako sa aking journey of mixing. Okay guys, after 30 minutes of continuously mixing, tignan nyo siya, nagso-solid na. Oo. Kanina, pa, diba? Ngayon, forming solid na siya. Yes. So, salitang kami ni Vince, maghalo. Ayan sarap. Okay. So, kailangan lang talaga dito yung power of your hand. Okay guys, see you later. Mag-mix pa ako. Pagod na. A little longer than a few minutes later. Okay guys, so tingnan nyo. Mukhang luto na ang ating ube halaya. So sabi, pagka taas natin tong sandok at hindi na bumababa, meaning luto na. Pwede na ang ating ube halaya. Ayan Ayan, okay na ang ating ube halaya. So for 1 kilo guys, lutuin natin siya for about 45 minutes. Haluin natin continuously, halo for 45 minutes. And then okay na. So tikman natin. Napaka-soft niya. Sarap. Yummy. Hindi ganong matamis. Sakto. Sakto yung 1 can condensed milk. Sarap. Okay guys, so ang ube halaya, patok din po ito sa pang-business o negosyo. Patok na negosyo to. Sarap. Okay. So, sa Baguio, lagi po itong pinipilahan. Minsan nauubusan pa tayo ng ube halaya, ube jam. Okay guys, so this ends my cooking for today. And napakasarap nito. The best po itong panghanda natin for Christmas, New Year, sa birthday na din. And pwedeng pang
giveaway or gift sa ating friends and relatives, your homemade ube halaya. So, sana matry nyo guys ang recipe namin. So, thank you for watching. See you again in my next vlog. And salamat po sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko at for continuously supporting my YouTube channel. Bye for now. Bye! I love you all. Bye! So, pwede na namin itong i-transfer sa lagayan. And then, cool down. And then, pwede rin ilagay sa ref for longer. Meanwhile, Yummy. Yummy guys, so napaka-soft. Okay guys, ito na ang aking finished product, ang aking ube halaya. Wow! Sarap.